getting old. Well, honey, let the truth be told. You only have eternity to go. You made it one more time around the sun. Now's the time you have to have more fun. Kick up your heels, enjoy the ride, and let your God above just right. Now's the time when we all have to say, have a happy birthday. Celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate your life. You are full of love and grace. It pleases us to see your smiling face, to see you rise and be a star. We know that you'll go really far. This life is short and you have just begun. So have a happy birthday. Celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate your life. So papunta na po kami kay Ma'am Erlinda Lopez. Let's go. Alik ka videographer. Silipin yung brado. Silipin yung mura kaya. Silipin muna natin talaga. A few moments later. Ay, hello po, Nay. Hello po, Nay. Kayo po si Ma'am Erlinda Lopez na? Oo. Ano, Nay, may pinadalang box sa inyo? Bali ah. So, okay lang po na yun na ano, buksan niyo po yung box. Naka-video pa. Pero nanay kasi kailangan. Pero mabo. Documentary po para po sa pagtanggap po ng box. Kahit di na po na. Pero manalak po siya kanina. Doon na lang po na may pipirman po kayo doon. Okay, sandali lang. Sa likod po ng sasakyan, sir. Maliit lang po siyang box. Ganito siya. Maliit lang. Baka cellphone po ata yun. Pulis mo na naman. Lupis yan. Bale, ano po yung box po na ano, Nay, na kukunin niyo po doon? Hindi ba nabasa? Sa baha? Hindi naman po na. Ano po ata? Parang cellphone yata. May ballpen ba dyan? Ito yung galing Singapore. Ano po, Nay? Yung ballpen brother, yung ballpen, pang perma. Yung available po niya. Baka dito. Nandiyan sa loob sa may box din. Buksan nyo na, Nay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Wow! Picture muna kayo, Nay. Dito po. Dito po kayo na sa gitna. Ay, Nay, picture kayo, Nay. Ano pa ako? Iiyak na yan. Ang ano po ng surprise na to is si Sir George Lopez. Tapos Lizelle Valderas, Jacqueline Villamor, at saka po si Aileen. Iiyak na yan. Thank you mga anak. Hindi ko alam. Bali, Huwag kang iyak ate.
So, ano pong masasabi niyo sa surprise mo na? Maraming salamat po sa sa mga nagpadala sa akin na surprise. Di ko talaga alam. Naka-ready, nagluluto ako. Thank you. Talaga, mabait talaga ng mga anak ko. Ganun nila kayo kamahal, Nay. Hindi nila talaga ko nakakalimutan. Katawag lang nila talaga, hindi nila sinabi eh. It's that day, comes just once a year. We are happy that you are still here. If you think you're getting old, well honey, let the truth be told. You only have eternity to go. You made it one more time around the sun. Now's the time you have to have more fun. Kick up your heels, enjoy the ride, and let your God above just drive. Now's the time when we all have to say, have a happy birthday. Celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate your life. You are full of love and grace. It pleases us to see your smiling face, to see you rise and be a star. We know that you'll go really far. This life is short and you have just begun. So have a happy birthday. Kasi kahit malayo ako sa kanila, Diretso lang. naalala pa rin nila ko. Lalo na sa pagmamahal, sa mga kailangan ko. Sila lahat ang nagsusuporta. Hindi sila nagkukulang sa akin. Kaya maraming salamat at ako'y nagkaroon ng mga ganitong anak na mapagmahal, malalahanin. Swerte ko talaga sa kanila. Kahit malayo, palagi sila nila kung pinatawagan, araw-araw. Kaya sa pinag-inahanda nilang ganito, hindi ko talaga alam. Akala ko, simple lang yung handa ko, pansit lang. Talaga. Ito pala. Kaya sabi ko, talaga paparamdaman. Sabi ko, gano'n, ayun pala. May pa-surprise pala. Surprise pala. Kaya, thank you very much, mga anak. I love you. Miss you. So, sino pong gusto mag-short message na po kay nanay? Greet nyo po siya, happy birthday. Sino po gusto? Para po makita po nila, sila Sir George. Batiin nyo lang po si nanay na isa-isa po kayo. Thank you. Ano lang? Happy birthday! Thank you. Malakas. Hi Auntie, happy birthday. Thank you. More years to come. Sige lang, deserve mo talagang bigyan ka ni Lord napakahabang buhay. Punong-puno ka ng love. Hindi ka napapagod na magbigay sa amin. Open heart lagi yung puso mo. Sige, God bless you. At alam ko marami pang years ang ibibigay ni Lord sa'yo. Mahal na mahal ka namin, Auntie. Thank you. Thank you sa kanila. Sino pa po, sir? Si Uncle. Happy birthday, sister. Thank you, brother. Sana magkaroon ka pa ng maraming birthday. Tama-tama, may hiramin na ako, may pira pa lang. Kaya swerte niya dahil mapagmahal yung mga anak niya. Hindi siya nakakalimutan lagi. Sana bigyan ko siya ng mahabang buhay ng Panginoon. At lalong pagpalain pa siya. Lalo na sa kanyang anak. Maraming salamat sa aking mga pamangkin na nagpadala ito. Dahil hindi sila nakakalimut kailan pa.
Maraming salamat. Gusto mo message? Ka daw, si Tatay. Ka daw. Isang George, maraming salamat kanya. Isang George, happy birthday kinyanting namin na nagkakaroon to yan tayo. Sabi ko, siyempre, ang birthday kami, ang dadali na alalay. Yung kakal nga salamat, dato nga talaga surprise nga na nga mo ni Ante. Salamat ako. San, I love you, San. San George, I love you. Surprise! Happy birthday! God bless! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Nanay. God bless. Happy birthday, Nanay. Enjoy your day and God bless. Happy birthday to the sweetest grandma in the world. You are magnificent. Enjoy your special day. Happy birthday! Surprise! Happy birthday, Ante. Enjoy your day. God bless you po. Surprise ka, no? Kala mo nakalimutan namin. Hindi namin kayo i-greet, no? Pero naalala namin kayo. Happy birthday po. Hello! Happy birthday, Nanay! Na-surprise ka ba sa aming pa-birthday surprise? I hope you enjoy your bonggang surprise. And akala mo nakalimutan namin, no? Ikaw pa. Hindi namin makakalimutan, syempre, birthday ng most energetic and amazing nanay. So, I hope you enjoy your day and you enjoy your money bouquet. More surprises, more birthdays to come, more candles to blow, and we wish you good health always. Malayo sa sakit at saka sa any sickness and unhealthy life. So, bawas tayo doon. So, enjoy lang. Happy lang. So, enjoy! Happy birthday! God bless! Happy birthday! Sa puso't Happy birthday, Nanang! Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Nanay. Yay! Clap, clap. I love you. What? I love you. Nanay. Happy birthday, Nanay! I love you and I miss you. Happy birthday, Nanay! I love you. The
ayun nga po, no? Dito na po nagtatapos ang aming pa-surprise kay Ma'am Erlinda Lopez. At ako nga po pala si Ernani Gabwat. At ako nga po pala si Emerjan Gabwat. At wag niyo pong kakalimutan mag-like, comment, share, subscribe po sa aming channel na may Lynn Palabay. And wag niyo pong kakalimutan i-hit ang bottom para updated po kayo sa aming mga video. So, surprise!